Vergara Funeral Homes.
ito, tanging pangarap lang. Ang iyong pagmamahal ay makamdam. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ay, parang ano, sasakyan, no? Yan na.
Islam, tasbih, namai berharap, tapi bukan doa pada kita berdoa yang lagi kita dalam doa ini. Amin Allah dengan satu Yon, pagbunak kebaikan dasyam dari Yesusku, kita berikan doa kebaikan pada Tuhan, siswa saya kuasa lagi kita dengan Tuhan. Ang inang makikita Galitin na ruway na inangaw ka Kung rinuluwa Tunggal mapanunod ka Ang layon ay atin ka Dinanayan nga rin nila. Pagpuyog kayo Diyos. Nothing at all. Or every moment started to play. But all I could think about is seeing that look in your face. And you heard all